You don't know about me. You don't know how hard I try. You don't know about me. Why the hell should you decide? You don't know about everything going on inside. You don't know about me. Hi guys! It's me, Dawn, and I'm doing a MUJI haul. The first thing that I got and my favorite thing that I bought, ring holder. This is so cute! Next is stainless steel muddler. Open natin. Oh my gosh. Ito siya. Natuwa lang kasi ako, ang cute niya. Pag nagtitimpla ka ng hot choco or juices, pag spoon kasi masyadong malaki. Pag teaspoon naman, yung pinakainahawakan mo, nakalubog na. Like this one, tignan mo. Maliit lang siya, pero mahaba. Maganda siyang pangtimpla. Also, I got this assortment of combs. Panghati mo ng hair mo. Maganda siya kasi puro made of wood yung mga combs ko and brushes. Pag basa yung buhok, namumuti siya sa katagal. Unlike this one because it's made of plastic. I bought this adhesive bondage. Clear cases. Clear case large. Clear case medium. Clear case small. Clear case mini. Folding mirror. With stand. So cute. Lipstick brush, small. So ayan, I might use these on my travels soon. Next, yung isa trigger type head. The other one is pump head. Bali, papalitan ko yung mga takip ng skincare ko para mas madali. Open natin. Ito yung trigger type. Spray mo lang siya. Ito naman yung pump head. Usually, ginagamit for toning water. Ganito siya. Open mo siya. Kuha tayo ng cotton. And then, for example, ito yung cotton mo. Ipapump mo lang siya ganyan. And then, pag pinapump mo siya, dito lalabas yung toning water. And then, mababasahan to. Pero ito, may kasama tong takip para pag aksidenteng napindot, hindi siya tatapon. Porcelain toothbrush holder. Ganito siya. Ang problema dito, pag ang nilalagay mong toothbrush is yung medyo malaki, tumutumba siya. Feeling ko pang magagaan lang siya. Tulad nung mga libre sa hotel. Wait, kuha ko. Eto, libre lang to dun sa last hotel na pinag-check-inan namin. Kayang-kaya siya kasi magaan lang. So baka gamitin ko na lang siya for ball pens. Or any pens na siguro yung magaan lang like this. Another thing that I got was this super small cotton. Oh, I only got too small or too big kasi yung normal, they're not cute. Continuing off, like stationery stuff. Una, itong pink. 0.5mm gel pen. Wala siyang grip dito. Talagang diretso lang siya. Try natin ipangsulat. Sobrang smooth niyang ipangsulat and consistent. Kaya lang ang problema dito is matagal siyang matuyo. So, kung lefty ka, sigurado magdudumi yung kamay nyo. Try natin tong color black. Ito namang color black, retractable siya. Gel ink pen din. Pero this one, similar siya dun sa Zebra Zorosa Study Edition, something. Tapos, almost same price lang. Pero, ito, meron siyang grip. Ayan o. So, sa katagalan, mas maganda siya pangsulat kaysa dito sa color pink. But this one, the ink dry quicker so it doesn't smudge. Ako naman wala akong problema kasi right-handed ako eh. Try din natin. Ang ganda niya sumulat. Problema lang dito sa black. Medyo scratchy siya. Pero di siya nag-skip ng ink ah. Not sure lang kung same din dun sa ibang color. Because they have 12 colors. Tapos, meron silang mga different thickness. So, depende na sa preference mo kung ano yung bibilin mo. Ako kasi mas gusto ko yung thick kasi tulad net light color na siya. So, kinuha ko na yung mas makapal. Kasi pag light color na nga, thin pa sumulat, baka hindi na makita. So, ayan, yung binibili ko. Actually, sabi nila meron ng refill, pero hindi ko pa nakita. Continuing off, I got this hearing memo block. At dahil maliit siya, madadala mo siya anywhere. You can use for small reminders. Maganda yung paper sa MUJI. Swear. Ito siya. Makapal. Try nating sulatan yung isa kung tatagos. It's not shadowing through. Ayan, wala. Stapler. Open natin.
The thing I love the most is that hindi mo na kailangan magdala ng staple wire. Talagang ito lang. Wait, papakita ko. There you go. Ayun o, yung parang arrow. Binutas niya yung dalawa, tapos tiniklop niya. Tapos, nakapasok yung isang arrow doon sa parang butas. So, hindi siya madaling matanggal. Ito yung likod niya. Nice! I got this stainless measuring tape. Tada! Tapos, pipinutin mo siya dito para bumalik. Like this. There you go. Look at that! Holder. Card holder. It holds up to 60 cards. Tada! Super simple lang. The last thing but not the least thing, paper shredder. Kahit nasa labas ka, for example, yung mga bank receipt or important paper, hindi mo siya pwedeng basta-basta itapon kasi pag binakapulot, makita yung mga pins or card number or how much yung money mo. So, yun. Ilalagay mo yung paper dyan. Once nalagay mo na yung paper, iikutin mo lang siya. And then, ayun na. Ito na yung mga lumalabas. Nakat na siya na paper. Ah, nice. Ta-da! So yeah, I think that's everything that I got from MUJI. Overall, I think MUJI is such a great place to buy school supplies like stationeries and cute stuff. So that's it for today's vlog. Thanks for watching!